Tatay, survey lang po. Kung meron na po kayo presidente ngayong darating na eleksyon. Mayo dyan ang presidente ko Survey lang po kami kung meron na po kayong presidente ngayong darating na eleksyon. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Siyempre, walang iba. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente. Oo naman. Sino po? Yoko, baka magkaalaman tayo. Sir, kayo? Ikaw na, kuya. Baka po meron na kayong presidential election. Adios! Hindi ko kami pagkasururong! Ping! Ping! Salamat po! Hi guys! Hello kachols, mga kachols. Dito po kami ngayon sa Bumbon, kahabaan ng Bumbon. At dito po kami magsa-survey. Unang kalye survey po namin to. Magaganap po dito sa Bumbon, Camarines Sur. Dito po kami magsa-survey. Magsa-survey po kami ng presidente ngayong susunod na taon. Yun. Kaya manood kayo. Kung hindi pa subscribe, mag-subscribe na kayo. Magsa-survey lang po kami kung meron na po kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Ayun na, uto. Si Lenny po. Si nanay, Lenny. si Lenny. Kami Lenny Gabo. Tatlo. Tatlong Lenny. Okay. Salamat Nanay, po. salamat po. Salamat po. Salamat po tayo. Ate, botante na kayo. Botante na kayo. Nagboboto ka na? Tanong mo lang survey lang. Ate, survey lang kami kung meron kang napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Si ano po, si Lenny Rosero. Si Lenny, si ate, si Lenny. Thank you po. Salamat. Ate, ikaw botante ka na? Ay, hindi pa. Sige, salamat po. So, survey lang kami kung meron ka lang napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Yan ako, madam. Yan ang si madam. Si Madam Lenny. Lenny. Salamat. Salamat. Tatay, survey lang po. Kung meron na po kayo presidente ngayong darating na eleksyon. Mayo dyan ang presidente ko Si presidente. Mayo dyan presidente ko. Si ano? Sino po? Taga. Si Rastaman. Rastama. Rastaman. Tay kayo, tay. Si Rastaman. Malayo pa naman ang kurto Pero wala pa kayo Wala pa akong kasal. Ang presidente ko wala dyan sa Atletico mo. Okay, salamat. Tatay kayo po. Si Robredo. Robredo. Si tatay. Salamat po. Lang. Mayo dyan sa tuyang presidente. Ito po, ko wala na. Yan. Epa. Ito po. Tatay kayo po. Meron na po kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Sa Bicolano ko, hindi na. Si Ma'am Lenny po. Yeah. Salamat po. Ay, thank you lang. Survey lang, tay. Tatay kayo po. Meron na po kayo napupuso ang presidente. Yun may pulpul mute. Si Ma'am Lenny po. Okay, salamat po. Mama sang Lenny. Doon, sa tabi. Tatay po. Meron po kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Mayo iba. Si Ma'am Lenny po. Salamat po. Sir kayo, sir. Meron na po kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Ay, ibali ni Mang Si Ma'am Lenny, salamat po. Salamat po. Survey lang po kami kung meron na po kayong presidente ngayong darating na eleksyon. Si Ma'am Lenny. May video talaga. Opo, sa YouTube po. Kayo kuya. Sir kayo po. Undecided. Decided ako po yan. Okay, so, survey lang po. Meron na po kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Bongbong. Si Bongbong. Si Ate Bongbong. Bongbong. Salamat po. Thank you po. Tatay, excuse me po. Tay, survey lang po. Meron na po kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Mayo. Wala pa. Undecided po si tatay. Salamat po. Undecided.
presidente ngayong darating na eleksyon? Siyempre, walang iba. Si Lenny. Si Lenny. Tulong kilo kuya. Kuya, pa-store ko lang po. Up, up, up. Sir, meron na po kayo ng puso ang presidente ngayong darating? Ay, dyan sa Bicol kami. Sabi Iyan ko. kami O, si Sir, kay Ma'am Lenny. Gabos yan. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Lenny. 2, 3, 4. So, okay. Sa vlog po namin, sa YouTube po namin. Papanood niyo po to. Bukas po mapapanood niyo po sa YouTube. Taga-Kalabang. Taga Kalabanga po. So, survey lang po kami. Baka po meron na kayo presidential na presidente na napupusuan niya darating. Pacquiao. Si Pacquiao. Pacquiao. Sa akin Pacquiao. Si Kuya. Dito kayo ate, si Kuya. Si Nanay, baka serve mo na sa Nanay. Ay, pagkabi. Oh, si Ma'am Lenny. Oh, si Lenny. Lenny. Ma'am, kayo po. Si Ma'am Lenny din. Salamat po. Thank you po. Ma'am, excuse me. Survey lang po. Baka po meron na kayo napupusuan presidente ngayong darating. Si Ma'am Lenny. Ay, sorry po. Salamat po. Thank you po. Sorry lang po. Sir, survey lang kami. Baka po meron na kayo presidential election. Sino po? Alfredo. Si Robredo. Salamat po. Hi. Sorry, survey lang kami. Baka po meron na kayong napupusuan presidente ngayong darating election. Ang presidenting Kuya ni si Lenny. Taga dito. Okay po. Salamat po. Hi, kayo po. Ay, ako po, ako yan. Loyalista ko eh. Loyalista kayo. So, kayo mag-lenid din kayo. That's in an original people. It's in my during a past time here now. President Marcos ako. Ah, Marcos si Sir. Oo. Original ako. Baka po sasabihin po. Salamat po. Hindi po ako nagbibiro sa inyo. That is my true. The people. Marcos si tatay, Marcos. Bongbong Marcos. Ferdinand, senior ako. Ayan. Napag. Oh. Okay po. Salamat po tay. Salamat po. Sir, kayo po. Survey lang kami po. Kung meron na po kayo napupusuan ang presidente ngayong darating na eleksyon. Si Lenny. Ay, si Ma'am Lenny, si Sir. Sir, kayo po. Ah, si Ma'am Lenny din. Sabi ko namin. Salamat po. Hello po. Survey lang po kami. Kung meron na po kayo napupusuan ang presidente ngayong darating na eleksyon. Si Ma'am Lenny. Wala na pong tinta. Kayo po. Si Lenny man. Wala yung ballpen ko pa. Pagbudinan. Okay na. Okay na. Ano mo kaya? Sir, kayo po. Si Robredo din. Ayun. Sir, kayo po. Solid, Robredo. Solid. Solid. Robredo. Salamat po. Si Nanay, si Nanay. Nanay, survey lang kami, Nay. Ako, Lini. Ay, isa lang po presidente na Isko Moreno. Opo. Isa lang? Isa lang po ang presidente po natin. Lenny po, Lenny. Salamat po. Sige po. Ito ka rin pagkasururong. Lini, Robredo ako. Si Sir Den, si Robredo din. Ping. Salamat po. Buto pa si ate. Piano pa yan. Kinay, si Nanay, kinanay. Kayo po. Siyempre, Lenny. Si Ma'am Lenny, si Ma'am. Surid, Lenny. Lenny, siyempre, Lenny tayo. Bicol. Naman. Ito, yung mag-lista. Salamat po. Po. Si tatay ka po. Naboto na kayo kaya? Tanti ka na, kuya. Kuya, may napupusuan ka na bang presidente ng darating? Lenny. Kasi Ma'am Lenny din. Kaso nga yung ballpen natin hindi na nagsusulat. Salamat. Salamat kayo, po. ate. Butatin mo ako. Salamat. Hindi na mawawala yung buto. Ay, kasi tatay. Ang sa inyo, tatay. Survey lang po kami. Baka po meron na kayo napupusuan presidente ngayon darating na election. Ah, si Ma'am Lenny. Salamat po. Hello po. Survey lang po kami. Baka po meron na kayong napupusuan ang presidente ngayong darating eleksyon. Wala po po. Decided pa si Ma'am. Kayo po. Wala po. Kayo po, Nay.
Wala pa din. Tatay, kayo po. Kay Ma'am Lenny. Lenny. Salamat po. Thank you po. Tanong lang po kami. Survey lang po kung meron na po kayo napupuso ang presidente ng darating na eleksyon. Si Lele. Si Lenny, si Ma'am Lenny po. Salamat po. Ay, sige po. Ma'am, survey lang po kami. Kung meron na po kayo napupuso ang presidente. Lenny po, Lenny. Si Lenny. Salamat po. Saan pa tayo? Dito. Dito, ba? Hello po. Survey lang po kami. Kung meron na kayong presidente ngayong darating na eleksyon. Lenny Robert. Ma'am Lenny. Kuya, sino presidente mo ngayong darating na eleksyon? Si Ma'am Lenny. Okay, salamat po. Dito. Dito ko lang. Ay, busy sila. Dito na lang tayo sila. Ay, sorry po kami. Survey lang po. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Meron na. Nabapuso. Sino po? Lenny kami. Si Ma'am Lenny. Lenny, solid. Solid kami. Ma'am, Lenny. kayo? Ah, undecided pa si Ma'am. Ayun naman ng video. Pero Lenny si Ma'am. Sir, kayo? Lenny, si Ma'am Lenny din. Dalawa. Dalawa. Ano tayo? Doon ba? Hello po. Ma'am, survey lang kami. Baka kung meron na kayong napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Ah, wala pa. Undecided pa sa Undecided. Salamat po. Okay na, meron na po kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Lenny. Si Ma'am Lenny. Thank you po. Salamat po. Thank you po. Sir, excuse me. Survey lang po. Baka kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayon. Si Ma'am Lenny. Ma'am, kayo po. Lenny. Si Lenny din. Salamat po. Thank you po. Sige po. Sarbo po. Tay, survey lang po kami. Kung meron na po kayo napupuso ang presidente ngayon darating eleksyon. Mag-iisip pa lang kami. Ah, mag-iisip pala si... Undecided, undecided. Kayo po. Mag-iisip pa lang kami. Aga pa naman. Sir, kayo? Ay, tama. Wala. Survey lang, Survey sir. lang po. Kaya kuya, sa mga bubutuan nito. Saan Oo. mapapanood niyo po to bukas sa YouTube? Wala pa, sir. Undecided pa si sir. Sige, salamat po. Diyan sa verse. Hey, sir. Wait lang, si sir. Kaya natin nga, Si Sir dyan, sir. nagdalang ka natin sa TV. Oh, si Sir si Pacquiao. Idol. Okay, salamat Thank you. po. Manyamara. Dito tayo. Dito. Sir, excuse me. Survey lang. Butang ka na kayo? Meron ka na, Sir Presidente? Meron. Sino po? Lenny. Osman Lenny. Sir, kayo po? Same lang po. Same lang. Si Ma'am Lenny. Para saan ka natin, survey? Survey lang. Ma'am, kayo po? Siyempre, si Ma'am Lenny. Si Ma'am Lenny din si Ma'am. Ate, harap ate. Ate kayo? Sino ang presidente mo? Baka meron ka na ating... Solid, Lenny. Si Ma'am Lenny din. Ma'am, kayo? Undecided. Undecided pa si Ma'am? Ah, si Ma'am Lenny din. Sabihin mo na si Ma'am Lenny. Ano ma'am? Si Ma'am Lenny din? Salamat po. Ay, ma'am, survey lang po kami. Kung meron na po kayo napupuso ang presidente ng darating na eleksyon. Your choice.
May choice ako. Siyempre. Oh. Taga-igdi kita. Kagrupo mi sa kababaihan. Yan kami. Thank you po. Ma'am, kayo po. Yan din. Ma'am Lenny din. Nagarito, lalaglag mo. Okay, salamat po. Doon sa kabila, ma. Alis na Dali. yung si Kuya. Survey lang kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating yun. Si Sir po. Oh, si Robredo. Salamat po. Thank you po. Nay, survey lang po kami. Kung meron na po kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Oh, si Ma'am Lenny. Ayong bata. Kayo po. Saan si survey lang po kami. Kung meron na po kayo napupuso. Opo, survey lang. Decided pa. Ma'am, kayo po. Layo ba? Baka si Kuya na lang dyan. Si Lenny daw si Nanay din. Ato! Ayo, ma'am. Si Lenny din sabi niya. Si Ma'am Lenny din. Bicol. Okay. Sir, kayo po. Ready ko na, no? Bicolano. Oo, si Ma'am Lenny din. Sir, kayo. Si Lenny. Salamat po. Diba sa kanila? Dati. Saan? Saan? Doon na sa nag-bike. Si ate ko, ate, butante ka na? Ate, ito. Ay, sa loob. Kuya, survey lang kami. Baka kung meron na kayo napupuso ang presidente, ngayon darating na eleksyon. Si Lenny. Sir, kayo? Ano, sir, si Sai? Lenny dito nyo sa lago. Ah, ito si ma'am. Lenny. Lenny. Lenny din. Dali, ano mo nyo ako ipit? Ay, sir. Lenny, saan mo Lenny? Ako piliw na. Oh. Ala! Dahil ako natatakbo, sir! Ay, kisaro lang butante ko, sir. Kalang. Pero mabahay yan. Saro man lang ba? Oh, oh, si Lenny. Tay, survey lang kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente. Presidente. Opo, ngayon darating na eleksyon. Ay, niyo. Oh, si Ma'am Lenny din. Si Robredo. Salamat po. Kuya! Kayo po. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Robredo po. Oh, si Robredo. Salamat, kuya. Salamat po. Ano po? Ma'am, survey lang kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Wala pa. Nag-iisip pa si ma'am. Sige, ma'am. Survey lang kami, ate. Baka meron ka na napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Naku, di ba ka-decide si ate? Ano, ate? Si Robredo. Salamat, ate. Hello po. Ay, hindi pa. Sir, survey lang po kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente. Oo naman. Sino po? Yo po, baka magkaalaman tayo. Survey lang naman, sir. Yan ito, BBM ako eh. BBM, si Kuya. Abulating malaglag. Hindi naman kasi ako taga rito, kaya okay lang. Okay lang yung Kuya. Okay lang yung kuya. Salamat po. Sir, kayo po. Si Ma'am Lenny. Ma'am, kayo. Ma'am, kayo. Baka meron na kayo na. Kay Ma'am Lenny din. Ayun si Kuya.
si ma'am. Kabila. Survey mo kami. Si Ma'am Lenny din. Salamat po. Ito si Kuya. Kuya, ito. Saka meron ka na napupuso ang presidente. Sino napupuso ang presidente? Si Lenny din. Salamat po. Dito tayo kilang yan. Kuya, survey lang po kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon. Para po meron po. Say, Kuya. Siyempre, taga-Bicol kita, linig kita eh. Ready si Kuya. Saan kayo pa? Si Kuya. Nag-aayos ng motor ka. Kuya, kayo. Si Lenny Mangiraray. Kami digdig ka po. Saan kayo po? Bicolan. Lenny Mangiraray. Saan kayo po? Lenny. Saan kayo? Ikaw na, Kuya. Lenny din. Panoorin niyo po sa, Lenny ano, sa din. YouTube channel. Okay, salamat po. Thank you po. Linig kami. Baka po meron na kayo napupusong presidente. Sino po? Okay, salamat po. Meron na po kayo napupusong presidente. Kaya darating na election. Yes, eto. Sino dyan, ate? Young girl. Young girl. Kayo po, ma'am. Yes, yes, eh. Sino, ma'am? Si Lenny. Lenny. Lenny kami. Hi. May kadami sa isay mo. Masisay ka na. Nahiya si nanay. Ito si tatay. Tatay, kayo po. Mga presidente po ngayong darating na eleksyon. Baka po meron na kayong napipili. Hindi eh, nagbido. Si Lenny. Bicolan naman ganyan. Hindi eh. Okay. Salamat po. Ito si Sir. Sir, excuse me. Kayo po. Ako meron na kayong napupuso ang presidente. Si Ma'am Lenny. Sir, kayo po. Pili na, sir. Yanti. Linig. Si Lenny. Yanti po. Salamat po. Guys, tatali muna namin to kasi napuno na yung Kiki Lenny Robredo, napuno na yung sa scoreboard niya. So, bibilangin muna natin lahat, ito total natin, tapos lagay ko muna yung total, tapos magtatanong pa kami ng iba habang maaga-aga pa. So, total muna natin ha. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 76, 77, 78, 79. So guys, 79 na, itali muna natin. Oh guys, dito naman tayo sa may gasoline station. Kasi dito, hiwa-hiwalay ang bahay. So yung mga tao, medyo malayo-layo ang distansya. Kaya mga butante na ako. Mag-survey lang kami. Survey lang kami. Napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Kaya ikaw. Ano po? Ano po? Kasi sabi pilihan mo. Linig. Linig ka? Ferdinand. Lenny. Linig. Sulit linig. Sorry ka. Linig man giraray. Linig man giraray. Lenny. Asan yung iba? Kuya. Asan na si Sir? Sir, ikaw. Ano po? Si Linig. Si Lenny. Sir, kayo po. Survey lang kami. Linig. Si Lenny din. Ma'am, kayo po. No comment pa si ma'am. Undecided pa. Undecided. Thank you po. Salamat po. Hi, sir. Afternoon po. BBM na agad siguro. Sir, kayo po. BBM. Si sir po. BBM. Bongbong. Sir, kayo po.
Mapili pa yan. Pili na, sir. Ready? Si Ma'am Lenny. Sir, kayo po? BBM. BBM din si sir. Sir, kayo po? Maring iba, man. Si Sai po. BBM. Okay. Okay, salamat po. Kami, baka meron ka na napupuso ang presidente ngayon dapat election. Anong gusto mo? Si Lenny. Lenny ako. Okay, si sir. Sir, kayo po. Survey na kami, sir. Baka ka pa din, baka Marcos ka pa din. Marcos nga. Uy, nasa Robredo po. Zero Fredo din si sir. Diyan kang Marcos. Kuya. Sir, tuloy natin. Hi, sir. Sir, survey na kami. Baka meron ka na napupuso ang presidente ngayon darating na rin. Si Bongbong. Salamat po. Right. Hello po. Ate, survey lang po kami. Ay, may sadiri. Dahil survey lang po kami. Baka po may napupuso ka ng presidente ngayong darating na eleksyon. Ay, okay. Okay na ito, oh. Si Lenny. Sino? Si Ma'am Lenny. Ano? Survey lang to, ma'am. Survey lang. Opo. Salamat po. Tindahan dito. Yan, yan. Hello. Butante na kayo? Ah, hindi pa. Hindi pa raw sila butante. Salamat. Nanay, good afternoon po. Survey lang po kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Dandyan sa edit pa sa mga. Dandyan sa edit. Wala yung president. Thank you po. Yo guys, at yun, nandito namin tinatapos ang aming kalye survey dito sa Una namin kayo una namin kalye survey dito sa Bumbon, Camarines Sur, Bicol. At abangan niyo pa kami sa mga darating naming kalye survey. At syempre, kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe. At hit mo syempre yung notification bell para updated ka at makikita, papanood mo yung darating pa namin mga kalye survey. So hanggang dito na lang guys, hanggang dito na lang tayo. At ginagabi na rin kami. So see you next time, see you sa aming kalye survey.